Okay, good morning. So, ito ulit tayo sa ating repair department. So, may dumating sa ating bagong pasyente. Meron dito heart key base amplifier. So, class A valve preamp to. Ang sira nito ay lagi pumuputok ang fuse. So, try natin gawin. Diagnose natin. So, ito yung loob niya. Ditubo siya. 3 amp. Main power supply. Dalawang module. Check natin yung fuse. Panigurado sabog ang fuse nito. So, ito yung fuse niya. And yes, sabog na siya. So, open siya. So, bakit mo pumuputok ang fuse? Unang-una, baka may short. May pyesa dito sa ating board. Mainly, check natin yung power amp. Itong power supply, check natin. Itong mga transistor, power transistor. May na-stock pala dito na speak on. Stock siya, hindi malulunod. So, diagnose natin. Bukas na? Yeah. So, check natin yung mga power transistor. Okay, so mga ganitong situation, dapat
tinatanggal natin yung mga power transistor kasi tricky ito eh. Minsan itetest mo siya sa board ng okay pero may leak pala. So kailangan mo tanggalin yung transistor para makita mo yung leak. Ayan, so tinetest natin siya para makita natin yung leak. Okay, so dito naman kine-check natin yung mga resistor kung may nag-open, yung mga tumaas yung value, yan. Dapat i-check na rin yun. So ito naman, check naman natin yung mga driver ng power transistor. So kailangan din natin i-check yon, yung mga pre-drive. Baka nag-leak yon, kasi pag nag-leak yon, ang labas ng audio niya is distorted or yung iba naman ngongo. Yan. Kailangan i-check natin ng mabuti yan. Okay, so ang nakita natin sira is dalawang power transistor. Isang A1943 tsaka isang C5200. So, ayan siya. Shorted na siya. Shorted. Ano ito isa? Yung sira na dalawa. So titignan natin kung anong cost nito mamaya.
So ito naman yung isang kino-complain ng client, yung speak on niya, yung male speak on niya is na-stack up dun sa female speak on. So ang inaano ko dito, baka ito yung naging dahilan kaya nasira yung bass amp niya. So papalitan na natin tong female na speak on connector na to para safety na rin. Hindi, base kasi yan. Yan. Walang low frequency yan. Base lang yan. Ayun. So yung EQ, testing natin. Ayan, so nagre-response eh.